Hi mga katubol. Sayo kay among live. Tanawa. Lahi na po nga akong mga kauban karon. Kauban. Pag hi. Ay, kain kayo. Kain kayo. Hi, kain tayo. Ito naman si Dodong from Sultan Kudarat. Sultan Kudarat ba? Mindanao. Mindanao gyapon siya guys, Sultan Kudarat. Nga, nagbablog ka na naman. Mag-hi ka na sa mga ano, Mga kapatid. mga kapatid ko ni Kristo. Sayo mi nag-lunch karon. Mong sudan, maura gihapon. Ayan o. Bulad. Nagbulad ka? Bulat. Wala kay bulad. Marami rao. Kaya ko bulad, B. Ilalim. Yung bulad, Tuyo. Ay, tuyo. Wa man si kaya sa bulad, guys. Tuyo man dahil ni Dre sa kuan. Malang may yan. Pahinga. May langgaw sila. Kasi langgaw. Pangalan? Lugar. Din mo ko to. Naman dahil bulad, Dre, guys. So, kitaguan, tanawa. Lami kayo, litso ni siya. Bulat. Nanguha raw, guys. Sudan, guys. Dami. Uy, apito na ulit ka. Wala, dali ka rin ganawala ni. Ito ka ni. Abay ko, ito ka ni Sultan. Guys, ito ang may-ari ng sponge. Naabot na. Baka patis ito ah. Baka patis iyan kay Itom. Patis. Hindi ko alam. Amuin mo. Patis. Suka. Lami kayong bulad. Ano tingnan mo bulat? Kulagi bulat niya. Nani, bulad. Itaguan niya sa yung ilalom, oh. Litson. Mas maalat, basta bulat. Nami ka. Bulat.